Hello, mic test. So, ayan na po ang delegation po na ating po mga nakiparada para po sa ating unang Civic Military Parade. And ito ay dubbed as Liwaway Labi, a light parade. Of course, with our ordinary flags. Para po na ating po mga officers. Ang ating po first delegation coming from the Philippine National Police. Good evening po, gentlemen and ladies. Kasama po dyan, kasunod po dyan ang ating po mga kasamahan from Coast Guard. Sumigaw po ang ating mga kapulisan. Ang ating po mga kasamahan sa ating Coast Guard. Ayan po ang ating po parade doors. Ayan na po ang ating po mga kasamahan coming from the Bureau of Fire Protection. At dala po nila ang kanilang mascot. Ayan. And of course, the University of Luzon, drawing to the world. Thank you so much, University of Luzon, Drone Bureau Corps. At kasama po natin ang ating pong mga kasamahan coming from different agencies, Philippine National Police, Coast Guard, and Bureau of Fire Protection. Ayan na po ang ating pong mga kasama, mga delegates na sumama po sa ating pong parada para po sa ating Civic Military Parade, Liwaway Labi, a light parade. Palakpakan po natin sila. And we also have with us tonight ang ating pong mga Army Reservists. Palakpakan po natin. And now we have GP2 RAM, Alaman City Chapter. Ayan po sila. Thank you so much for coming para po sa ating Civic Military Parade. And now our city officials, palakpakan po natin, headed by our city mayor, Mayor Arthur F. Celeste, our city councilors who are with us tonight, Councilor Apollonia Baay, Councilor Attorney Alfred Felix de Castro, Councilor Attorney Silvio Barrador, Councilor Ronnie De Leon, Councilor Karen Dizon Season, and kasama rin po natin si Ma'am Berna Ramago and Ma'am Dalia De Leon. Good evening po.
Mr. Bernard lang tayo nakita ko sumigaw. And of course, we have to have with us Dr. Emily Villado, our City Administrator. Good evening din po, ma'am. At sa lahat po ng mga city employees na nakiparada, thank you so much for coming. Buti medyo malinaw-linaw pa ang aking mga mata. And kasama po natin ang Child Development Workers. Good evening po! Ayan! Pwedeng lumapit-lapit kayo ng konti para mapakasa ko. Ay, Engineer Robert Ranoy! Kasama po natin dito. Councilor Engineer Robert Ranoy, Councilor Attorney Alfred Felix de Castro, Attorney Cirilo Baradong, Apple Bakay, and Ma'am Caroline Dizon, with Ma'am Bernard Rabago and Ma'am Dalia De Leon. At kasama po natin, sige, bababa na ako para makita ko. City Water District, thank you so much for coming. We also have with us Ma'am Michelle Season Segundera. Ayan, ang nag-iisang dancing queen ng Alaminos. And of course, kasama po natin ang Department of Public Works and Highways, First Pangasinan Engineering District, sumigaw! And kasama rin po natin ang Alameda City Branch ng Social Security System. Sumigaw! We also have with us Registry of Deeds, Alameda City Chapter. Ang dami nila. 55 sila lahat. Nabilang ko na. Kasama po natin ang Department of Environment and Natural Resources, Central Western Pangasinan. Sumigaw! Kasama po dyan ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Regional Fisheries Office Number 1. Palakpakan, sumigaw! We also have with us Panel Tulan Family. Department of Justice, Parole and Probation Administration, Alameda City Parole and Probation Office, Region 1, palakpakan po natin. The Commission on Audit, sumigaw! At mas marami to, mas marami. 400 sila. Kasama po natin ang Department of Labor and Employment, Western Pangasinan Field Office. We also have with us PhilHealth, Local Health Insurance Office, Western Pangasinan. PhilHealth, your partner in health. Palakpakan po natin. Kasama rin po natin ang Philippine Red Cross, Alameda City, Western Pangasinan.
Ayan, at napakarami po ng ating mga teachers coming from different schools in the city of Alaminos. Of course, headed by their principals and their respective teachers.
kanilang mga lanterns.
Our Mr. Holland. Our Mr. Holland, Senator Mr. Bien Aquino. And of course, our Mr. Holland 2019, Mr. Joe Castro. And our Miss Honduras 2019, Miss Vania Ilustrísimo.
binubuo po ng Barangay Poblasyon, Palamis, Pugo, Tarayay, Lumap, and Magsaysay! Ayan na po ang ating pong Liwaway Labi, Light Parade, ang ating pong Civic Military Parade ngayong 2019. And to start with our program for tonight, may I ask everyone to please stand for the invocation. Please stand for the invocation to be led by our City Assessor, Mrs. Marina P. Terado. And please remain standing after the invocation, for we will be singing the Philippine National Anthem and the Pangasinan Hymn to be led by University of Luzon Drum and Bugle Corps. Maaari po lamang na tumahimik po tayo sandali para damhin natin ang pagmamahal ng Diyos para sa ating lahat. In the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit. Amen. Panginoon, pinupuri ka namin at pinasasalamatan sa lahat ng panahon at sa araw na ito na pinagdiriwang namin ang 100 Islands Festival 2019 na aming inuugnay at pagbibigay papuri sa kapistahan ng mahal na patron ng siyudad ng Alaminos na Senyor San Jose. Naway manatili ang pagkakaunawaan sa mga panahon na ito. Sama-sama kami, Panginoon, sa lahat ng antas ng aming siyudad. Sa pagdiriwang na ito, kalakip nito ang pagkakaisa tungo sa mapayapa at maunlad na komunidad. We give you thanks, O Lord, for thy faithfulness on us, on our families, and to our beloved city of Alaminos and our dear province of Pangasinan. We graciously thank you for all thy blessings and graces, and above all, we glorify you, O Lord. Altogether, we pray, glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, so as beginning is now, and ever shall be, word without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit. Amen. Please remain standing for the singing of the Philippine National Anthem and the Pangasinan Hymn to be led by the University of Luzon Drum and Bugle Corps.
Okay, thank you so much. You may now take your seat. And now, palakpakan po muli natin ang University of Luzon Drum and Bugle Corps para po sa kanilang band exhibition. Palakpakan po natin. Marami pa pong upuan dito sa loob. Pwede po kayo maupo, yung mga nandyan po sa labas na nakatayo. Iniimbitahan po namin lahat po ng mga tao nandyan po sa labas na nakatayo na maaari po silang pumasok po dito po sa Plaza Enrique Braganza at marami pa pong upuan na po pwede po ninyong maupuan. Kaliwat kanan po yan. Again, ladies and gentlemen, palakpakan po natin ang University of Luzon Drum and Bugle Corps!
Talagang mas malakas na pangalakpakan dyan! Talsik ko. Mata.
Ayan. Nako, like I said, marami pa pumupuan dito po sa may Plaza Enrique Braganza. Everyone is invited. You may come inside and take your seat. Para po bakanting upuan. And at this time, tawagin na po natin ang ating pong Executive Chairman of the 3rd Honolulu's Parao Festival 2019, Mr. Miguel L. Sison, para po sa kanyang opening remarks. Palakpakan po natin. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ang unang-una, gusto sanang batiin ang ating partners sa events, ang ating mga honorary chairman and members. We have with us Councilor Felix De Castro Jr. Good morning, sir. We have also with us Councilor Provil Ranoy. We have also Councilor Attorney Van Rado. We have Councilor Ms. Apollonia Apol Bakay and Councilor Carol Dizon Sison. Magandang gabi po. Binabati din po namin ang ating napaka-energetic na City Administrator, ating overall event coordinator. Good morning, ma'am. Good evening, ma'am. And we are very glad and very happy in behalf of our City Mayor na lahat po ng sektor ay nag-participate sa ating opening ng Hundred Islands Parao Festival 2019. Unang-una, nagpapasalamat kami sa chairman and members of the parade committee na pinangungunahan ni Engineer Roel Camba with the staff of the engineering department, co-chaired by our Chief of the PNP. We have Chief Miranyo, and then we have also the Chief of the PNP. We have Mr. Armando Tamayo. And of course, the staff are really working well to make our parade smooth and very successful. Congratulations po sa inyong mga effort at time na dinulog dito sa ating pagpunta rito. Maraming salamat din po sa ating mga barangay na nagsama-sama sa pag-set up ng kanilang mga floats na ngayon ay naka-display sa harap ng City Hall for the judging. At ganun din, salamat din sa ating mga heads and staff of the different national agencies and non-government agencies, organization, and association for participating in this evening's parade of lights. Kaya pinapasalamat po namin ang in-charge sa Parade of Lights na si Mr. Rizal Dulibara and friends for her working hard para sa ating Parade of Lights. So once again, in behalf of our City Mayor, Mayor Adrian Celeste, and Vice Mayor Anton Perez, maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong pagdalo, and good evening po sa inyong lahat. Thank you so much, Sir Miguel L. Sison, our Executive Chairman para po sa ating 3rd Hundred Islands Parao Festival 2019. And yes, and we would also like to thank, of course, ating po mga barangay captains and our city councilors para po doon sa prepare po nilang mga floats po kanina na na-witness po natin doon po sa ating po parada. At ngayon po yung mga floats po, pwede po ninyo i-check po sa harap po ng City Hall. Okay, and now for the festival message, in behalf of our City Vice Mayor Anton Perez, may we call on Attorney Alfred Felix De Castro para po sa kanyang festival message. Palakpakan po natin. Una po lahat ay aking babatiin ang ating napakagaling na Mayor, Arthur F. Celeste. Of course, ang aking nire-represent, si Vice Mayor Anton Perez. Ganon din ang aming kapamilya sa Sangguniang Lungsod, si Councilor Provil Ranoy, Atty.
Ivan Gadok, Councilor Apolonia Bacay, Councilor Carol Dizon. Ganon din ang aming mga magiging kasama pagdating ng panahon, si Michelle Sison Sicontera, Madam Perna Rapago, si Alvin Braganza. Nais ko rin pong batiin ang ating executive department, ang mga iba't ibang sangay ng ating gobyerno, ang ating kapulisan sa Iloilo City, ang Bureau of Fire Protection, ang Department of Education na nandito kanina, at yung mga senior citizen, at lahat na rin po ng mga private sectors. Magandang gabi po sa inyong lahat. Nais pong iparating ng ating mahal na Vice Mayor na itong naganapang ito ay isa na namang milyahe sa history ng siyudad ng Alaminos, ang ating pag-celebrate ng 3rd 100 Islands Parao Festival. Umasa po kayo na ang sangguniang panglungsod sa pamumuno ng ating Vice Mayor Anton Perez ay laging makikisa at makikibahagi sa lahat ng alimuntunin upang maging masaya ang siyudad ng Alaminos, lalong-lalo na sa pasasalamat sa ating fiesta. So hindi ko na po patatagalin. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Atty. Alfred Felix de Castro sa ngalan po ng ating Vice Mayor Anton Perez. Magandang gabi po sa inyong lahat. Thank you so much, Councilor Atty. Alfred Felix de Castro para po sa festival message. Palakpakan po natin. And now, tawagin na rin po natin in behalf of our City Mayor, Governor Arthur F. Celeste. Tawagin po natin ang ating pong City Councilor, Atty. Cirilo Barradok para po sa kanyang Festival Declaration and Special Message. Salamat, Roy. Papauna ko po sa inyo, hindi ako si Mayor Art Celeste. Baka sabihin nyo, umitim, lumiit, umangit, tumanda. Hindi po. Ako po si Councilor Atty. Barradok na magpapabot sa iyo ng mensahe ng ating mahal na Mayor ngayong gabi. Alam niyo po ang ating mahal na Mayor, sinabihan ako na kung pwede i-represent ko siya ngayon dahil mayroon siyang mahalagang pinuntahan dahil may mga potential investors po tayo na kailangan niyang hanapin po sa Maynila. Kaya napakahalaga yun dahil sa kagustuhan niyang magkaroon ng angat ng pamumuhay sa siyudad ng Alaminos. Ang kabilin-bilin niya po ay ang una, ang magpasalamat tayo sabay-sabay sa kung may kapal tulad ng kanyang ginagawa palagi pag siya nagsasalita. At nabiyayaan tayo noong nakaraang taon ng marami. Sabi niya, pakisabi sa ating mga kababayan sa Alaminos na ang pasasalamat ko at natin sa lahat ng mga sectors at lumahok sila lahat sa opening ng Parao Festival 2019. Hangad po ng ating mayor ang ating kasiyahan at sabi niya, hingin mo sa kanila ang ating mga kababayan na magilahok at danasin ang kasiyahan ng 2019 Parao Festival. Maraming inihanda ang lokal na pamanaan para sa atin po, para sa pagdaos ng ating 2019 Parao Festival at pagpugay sa ating mahal na patron, St. Joseph. Yun lang po at hiningi rin niya ang ating pagkakaisa ngayon at sa ating mga hinarampang mga panahon. With that, I now declare 2019 Parao Festival open. Salamat po! Maraming salamat po, Councilor